Good day po sa inyong lahat. Narito na pong ating bagong balita sa araw na ito. Pansamantalang pinatuloy ni Willie Revillame ang kanyang kaibigang si Queen of All Media, Kris Aquino, sa beach resort na pinapatayo niya. Sa isang maikling video na ibinahagi ni Kris sa Instagram, pinakita niya ang helicopter na sumundo sa kanila ng kanyang mga anak na sina Josh at Bimby. Matapos ito, makikita si Kris na nakasakay sa yate ni Willie habang ibinibida ang pinapatayong beach resort ng kaibigan. Ibinahagi ni Kris sa kanyang IG account kung paano sila pinatuloy ni Willie sa kanyang resort. Ani Kris, "I'll try to make this short. For the community quarantine, we're ready to stay in Boracay, but realistically, marami kaming tatlo na kailangang prescription meds. Medyo aware na kayo sa autoimmune ko, Kuya has reflux and Bim has asthma. A kind-hearted, generous and special friend of ours, Pinasundo and ngayong kinukup-kup kami. Ba't di po kami dumiretsong umuwi? Wrong timing kasi ako. Nagpa-renovate ng second floor, clean and ready early next week." Dahil sa generosity na ipinakita ni Willie, nag-iwan din si Kris ng positibong mensahe para sa kanyang mga followers. "If you want to tour Willie's new beach property, kayo na mag-request here. I show him na shy ako." Panghikayat niya sa kanyang mga followers, I included shots of how beautiful our country is. Para maalala natin magtulungan sa gitna ng pagsubok, magsuportahan, magpakatatag, sumunod sa mga pagpapahalaga sa kalusugan ng lahat, magdasal para sa isa't isa at magmahalan, pagtatapos niya. Itinuturing ni Kris na mabuting kaibigan si Willie Revillame. Narito po ang video, panoorin po natin. Na dahil nagpa-adopt na siya. Pero kami ni Dim na dito dahil ako nag-edit para ma-post ko para sa inyong lahat. See you later. Kabawa nyo? Siyempre ba ako kami? Joke Malone? Ano? Meron ka, ready kami. Narito po ang mga ilang comments ng netizens. Please do subscribe po and don't forget to hit the bell button. Ingat po tayong lahat. Maraming salamat po.